Magprito ako ng bangus. Nakita ko yan sa store. Ang tatak niyan is Barrio Fiesta daing na bangus. So, prituin ko siya na napaka-crispy. Yan ang aking food mamaya. Ako lang nakain yan. So, tamang luto lang yan. Okay, guys. Bangus life. Ayan ang aking sausawan ng aking bangus na pinirito. Lemon, apple cider vinegar, and konting patis, 2 green chili, at saka 2 cloves of garlic. Yummy mukbang for myself. Ayan guys, I'm frying my daing na bangus. Crispy. Masarap yan. Pinatay ko muna ang extra pan para hindi masyadong maingay. Dito na siya ready. Try kong i-flip over. Nakita ko yan guys sa Chinese store kanina. So brand siya ng Barrio Fiesta. Ay, dinikit. Yan na siya guys. Yummy. Bangus. Nga dinain. Guys, hello. Ayan ang aking fried bangus. Daing na bangus. Surrounded with fresh tomato. From my garden. Not really fresh. It's from the fridge. But I got it yesterday from my garden. Ayan. And then my sausawan. Lemon, apple cider vinegar, garlic, and chili. And my son baked this sourdough bread. I'm gonna try it. And I have 1 cup of rice. And then since yesterday, we have a leftover salad. So, ang ginawa ko, in-stir fry ko siya with a little bit of soya sauce. Ayan, ang aking lafang today, guys. Ayan, guys, kain na tayo. Bago ako magsimula, mag-sit up nito, akin na po itong idinasalan, okay? Tapos, meron ako ditong kinugasan na strawberry. Ayan. Tapos, syempre, ang aking na-miss na daing na bangus. Ayan. Mapapadami ka ng kanin. Try kong ubusin ang 1.5 lang. Okay? No added rice. Rice. Tapos, ang aking in-stir fry na fresh vegetables salad yesterday. Nilagyan ko ng soya sauce. It doesn't look appealing, but I don't wanna throw it out. So, ayan. Ayan, guys. Magkakamay si Lola. Okay? Masarap ang nito. Kain na guys, sandok na kayo. Masarap ang ulo. Unahin ko si ulo. Yan guys, kumakain pa ba kayo niyan? Okay. Let's eat. Mukbang by myself, I and only me. My kids don't eat bangus, so ako lang. Sarap guys, crunchy, pati ulo, tinik kain. Anak, can you make mama kape? Please. Double. Yeah. Double. You know what's double?
Milk is double. I miss working on the store before. No. I have the white cup down there. Make it. I want bigger one. Ano ko guys, 11 years old nung utusan na yan. Magabi. Pagod ako galing trabaho. I'm hungry kasi like this, it's like 4 o'clock here. This is my dinner, there's my lunch, and go to work. Well, last night, inutusan ko siyang gawan niya ako ng instant noodles lang. Kasi I'm hungry. Tatay namin nagpe-freak out. You're not allowed to eat. It's 12 o'clock. No, I'm hungry. So, yeah. Pinagawaan ko siya ng kape ngayon. Hindi ko pa na-upload yung camping namin. Although I don't have no picture on the campsite. No video kasi pag nag-camping ka, trabaho lahat ng nanay. Nakapagod. Ang sarap na yung daing guys. Barrio Fiesta ang brand dito. So, mura lang siya. Dalawang malaki. It's $4.99 I think. Yeah, $5. So, bumili lang dalawang pack. Yung isa naka-frozen. Yung dalawa ngayon, prinito ko. I think, ulam ko pa yun naman bukas. Alam naman kumakain yun dito. Ako lang. May pork chop sila dyan na niluto ko. Thanks, baby girl. Is that double? No? Maybe? Anyway. Ayan, daing na bangos with kape. Nice. Burn yan lahat mamaya guys pag nagtrabaho ako. I've been working so hard. Short hour, but my work is not princess work like a queen, no. It's a hard work. But I like it. That's my workout every day, like Monday to Friday, 4 to 5 hours. It's not bad. I'm only working part-time kasi may mga baby girl pa ako dito. So yan guys. Sarap. Yan pa rice ko. Itong aking leftover salad na ginisa. I don't wanna throw it out sa kainin. Ito ang aming sourdough bread na gawa ng anak ko. Yung anak kong real chef talaga. Yun talaga inaral niya. Guys, naubos ko na yung isang ulo. Tapos, lalapangin ko ngayon yung tiyan, banda. Ang tiyan. Sarap siya, guys. Ang ginawa ko kasi nito, bago ko siya prinito, dinagdagan ko siya ng asin, paminta, at saka apple cider vinegar. Kasi matabang yung masyadong gawa nila. Kain na tayo guys. Kumuha kayo dyan na inyong makain at makikain kayo kay Mama Katz na mag-isang kumakain. Ano naman nila nito eh. Yung anak ko tumakbo sa taas, yung bunso. Sabi niya, what are you doing? Sabi ko, magpaprito ako ng isda. Sabi niya, ew, ako siya sa taas. I have to close all the windows. Because gonna smell fish the whole house. Sabi ko, no, we have exhaust fan. Ewan ko guys, maliliit pa sila. Palagi ko lang pinapakain ng mga congee na may salmon, isda. Ngayon ayaw niya. Ang bunso, pero yung iba kumakain naman sila paminsan-minsan. Yung panganay ko kasi, tinik din niya ng isda ng 1 year old, di na umulit. Makain sila fillet, gano'n. Pero sa Christine, no. She's going to cry that much pag pinilit mo kumain.
Kamati. So, lunch dinner ko. Kasi, I sleep a lot during the day. Pag-alis ng tatay namin ng 8:30, ilalak niya lang yung pinto ko. Balik ulit ako matulog niyan. Nagising ako ngayon, tubang umahon ako 12 o'clock. So, namiss ko yung breakfast. Pero tingnan mo naman, yun, lafang, look. Mauubos ko yan sa kalahating kanin. Ay, isa't kalahating rice cup. Pero ano yan? Parboiled rice. Pag-post ko nito, sama ko na yung pagluto ko. Right, Kate? Sarap guys magkamay. Ako lang naman mag-isa, so suka. Na lumasa masyado yung bangus ng tinimplang ko pa. So ayun, a little bit ng aming camping. Inulan kami the whole Sunday. So, tinamad ako mag-vlog, pero nakapag-vlog ako sa tabi ng beach. Pagdating namin at saka bago kami mo ikinabukasan. Busog agad. Okay. Mas may kape. Look, my baby make me a giant coffee. Amazing. Perfect. Baby girl, salamat. Magaling na siya magtimpla. Kasi tinitrain ko sila. You do it yourself because mama is not forever alive. No one will help you. Only yourself by yourself. Sarap ng tomato ko kayo. Nabusog ng mga squirrel. So, tinitirhan na nila ako ngayon. Pag ganito mga ulam mo, mapaparami ka ng kain. Ayan guys, ang aking ganap today. Nagluto, nagutom, kumain, nag-vlog. Okay guys, thank you for watching my channel. Thank you for all the likes and comment. And then, thank you for visiting our simple life here in Canada. Okay? Tuloy ko lang kumain, but I wanna say bye-bye now. And kuha na kayo ng pagkain. Kainan tayo guys. Thanks for watching. Bye!